What's up mga kaayuda? Once again, this is your boy Ayuda. Maraming salamat pong muli sa patuloy nyong pagsubaybay sa ating channel. Hit the subscribe button and comment down below. Shoutout po kay Dodi Sean ng California, USA at kay Luni Silebio ng Iloilo. Shoutout din kina Family Chabs, P. Manalo, Word of Wisdom, Abanako, Yeah Boy, at sa dalawa nating kasamahan YouTuber ng Quirino, sina Rose Kin Sanchez, One Moment with AMFR. Shoutout din kay Laura Angeles at kay JB Grace. Mabuhay po kayo. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Ako po pinanganak akong super yaman. What's up mga kaayuda? So, ipagpapatuloy po natin ngayon ang pagtalakay sa pogi problem ni FLM. Gusto nyo ng yabangan? Ayan, alam natin po kayo ng yabangan. Kahit nakakulong na itong si Kulaong, saksakan pa rin ng yabang. Ito nga yung pasimuno ng Mayaman Challenge na My God, for God's sake, bakit nyo naman ako so pinahihirapan mga pa? kaayuda, wag na nating patagalin pa. Sa nakaraang vlog ay sinabi niya na talagang pogi siya. Ano po? Pogi siya sa pagmumukha niya. So ngayon naman, merong isang misteryosong lalaki, mystery man, na humahamon sa kanya, sa kanyang kapugian. Tingnan natin, alamin natin, sino naman itong misteryosong lalaking ito, mga kaayuda. Narito, pasok! Isang poging jeepney driver ang usap-usapan ngayon sa social media. Yan ay matapos mag-viral ang kanyang charming na picture habang pumapasada. Yun no, jeepney driver pala ang kalaban ni Kulaong. Tingnan natin to. Viral naman ngayon ang litrato ng poging jeepney driver na bumabiyahe sa Tagaytay na nakuna ng isang Facebook user. Hinanap namin ang jeepney driver. Una naming pinuntahan ang terminal ng jeep sa Tagaytay. Kuya, kilala niyo po? Kilala ko po yan. Ini yung aming membro yan. Kanina umaga bumiyahe, nagdikito sa akin kanina umaga. Po talaga? Oo, maganda rin ng lalaki. Ay pares din ng ama. Kasi yung ama ho niya, so, Okay. Sabi marami daw nagkakagustong pasahero. Totoo ba yun? yung isang uno ay nagtatawag dito, naka-duty ako, nakakarasan ng pasahero. Maraming nagkakagusto. Ayos, talo ka dito, Kulaong. Natuntun namin ang barangay kung saan siya nakatira. Isang model na dapat siya, hindi siya pang Model? Hindi siya bagay driver. Pumabiyahe at natsyempohan nga namin siyang pumapasada. Siya si Angelo Book, 22 years old, taga Silang Cavite. Eto na po mga kaayuda. Taga Cavite pala. Kulaong, manda ka na. Digay kay taga Batangas, Batanggenyo ka, Kulaong. Eto kalaban mo sa kapugian, Kulaong. Hindi raw niya alam na kumakalat na pala ang kanyang litrato sa Facebook. At kumakalat ang litrato sa Facebook. Talo ka dito, Kulaong. Kabahan ka na. Ito, medyo natutuwa at may halong konting takot. Kaya, hindi ko akalain na baka mamaya pagkaguluhan ako ng mga babae. Sa mga picture kong yun siyempre, nakakatakot din. Mamaya, isa sa mga pasahero kong chika baby, kidnapin ako. Ano ba tutubos ko? Gwapo lang ako. Gwapo lang daw. Talo ang ating Budol King. Talo.
Isang taon nang bumabiyahe ng jeep si Angelo at ang kanyang mga pasahero talagang napapansin ang taglay na kagwapuhan ng tinaguriang jeepney man. Pogi po. Kung ganyan ba naman lagi ang driver, di maraming sasakay sa jeep niya. Lakas makapogi points ng lalaking panayang share ng tips. Ang viral pogi ngayon, ang kwento ng binatang ito na ipinagmamalaki, gumwapo raw siya kahit hindi siya niretoke. Oops, eto na mga kaayuda ang tatado kay Budol King Norman Mangusin sa kapugian. Panoorin natin. Sabi kasi ni Mama, nasa dyan pa lang ako, magandang lalaki na daw ako eh. Nung pina-ultrasound ako ni Mama, nagkakaskargan sa akin yung doktor kung makita ko. Pinakita nga ni Mama yung ultrasound ko nung ako'y bata sa mga kapitbahay. Excited na nga silang lumabas ako eh. Kaya nang pinanganak ako, nagpunta ng mga kapitbahay sa amin. Gigil-gigil ako makita eh. Hindi naman sila makita eh. Nagigil sa akin. Kita mo naman ang itsura. Nakakagigil. Papasok nga ako sa room eh. Sisigawan na mga kaklase ko. Ano ka? Kulaong, panis. Eto lang pala ang poging tatalo sa'yo, si kuya. Talo ka pala eh. Kahit siguro sa'yo mangyari o kuya, nung lalambot ka, meron na akong mga barkada, sinasabihan ko, pag ipagkalat na, pogi ako. Hindi ko naman sila masisi. Isang kita naman, minsan, pag tumitingin ako sa salamin, kinakausap ko sa akin. Pero pag sila ho sinulog ng pera ko, pati ngipin at buto nila, Maraming abo na. gusto sa akin. Yung pera ko hindi pa ho na. Minsan, hindi na rin ako nalabas ng Hindi bahay. ng yabangan. O ayan, Iniisip ko inaabot ko kalagayan yung ko. yabangan. Pag lumabas ka, kakaguluhan ka ng mga babae. Bago nga ako makalabas ng bahay, magdidisguess pa ako. For God's sake. Kahit bibili lang ako ng kuya sa tindahan. Pag nakita nila ako nasa labas, kakaguluhan ako, kukukot-kukutin ng pisngi ko, magpapapigyo, tatanungin nila ako kung ano daw ang sikreto ko. Kaya naman ako masagot. 250,000 viewers live. Ayun, Biyaya lang naman ang Diyos sa akin to eh. Kung marami nang uulit, sinasagot yun sila. Sa inyo na lang itong kagwapuhan ko. Tapos sawa na rin naman ako eh. Ang beres niya. ayun po yung pinakamalaking problema Sa bahay natin. namin, kasama ang mga magulang, Yan. mamamantigan na Ang yata. pinakamalaking problema po Sabi natin na ngayon. yun, papaisip ako, bakit sa akin pa binigay itong kagwapuhan na to? Kaya yun, yung mga social media ko, pinag-delete ko na, Facebook, Instagram, YouTube, Dapat lahat-lahat, po yan, they dinelete put ko na. into consideration. Kaya dinelete ko yun. Ano mo yung Dami consideration? nag-message Sabi sa ko akin, nga ho, in every Hinihayang rule, nga yung mga tropa ko, therefore, bakit in ko daw every rule, dinelete? Ang even dami the na law of the follower, land, even the rule of the subscriber. land, Sabi in ko every naman rule, sa there's tropa ko, always na been an okay lang yun. exception as long there is Kita naman a na pagkakaguluhan ako. Saka, okay lang sa akin yung simpleng buhay. Kahit naman hindi ka kuya eh. Kaka-crush ka na sa akin eh. Kanina mo pa ako tinititigan eh. Crush mo ako no? Kung may Especially papayo ko, if it is for tumulong ako. humanitarian and reason. Pag-isipan niya na muna. Kasi, Tira kayo ng tira sa Wala. akin, baka mamaya yung katulong Hirap nyo, talaga maging gwapo. katulong nyo pa yung binigyan ko ng Sinasado bigas lang dito, aba, mahiya naman po bago kayo niyo sa mga balat pasukin, nyo. ang pagiging gwapo, Di ba? panoorin niyo itong video na to. Yun o yun. Baka mamulat sa'yo Ngayon, kung sa meron mga mo akong posibilidad binanggit na pangalan, na di ba pwedeng nyo ako mangyari. kahit sa korte, Sa mga mag-ano nanood, tayo hanggang Supreme Court. Maraming Ngayon, kung salamat. gusto nyo ng barakuhan, makikipag-barakuhan Ano? ko ako sa inyo. Pakish. Eh, hindi ho ako mabait. Sira ulo din ho ako. Sungay ko, sanga-sanga din ho. Di ba? Ngayon, anong gusto nyo laban? Gusto nyo sunugan tayo ng pera? O, halika, magsimula tayo. Gusto nyo, sa kalsada, ilabas nyo lahat ng pera nyo. Ilalabas ko pera ko, magsunugan tayo. Isa lang ang sisiguraduhin ko. Abo na, pati buto nyo. Yung pera ko, hindi pa naabo. Palakpak! At yan po ang nakuhang katapat ni Budol King Mangusin Kulaong sa kapugian si Manong Driver na pogi.